Okay, San bataan, Ito po yung aking Facebook account ha. Sana i-follow nyo po ako. I-follow nyo po ako mga kababayan sa aking Facebook account. Ang dami. Ang dami kong habulin. bulin, pasensya na ha. Meron pa. Taga Bohol. Okay, Nueva Ecija, Marikina, QR, QC, NCR, Morong, Rizal. Okay, Talibon, Pasig, General, uh, gensan, no, Sagaray, Bulacan, uh, Cebu, Toledo, del Norte, Kapas, Tarlac, Rojas, Isabela, Iloilo, Chong, Chaong Quezon, Cebu, Caloocan, Kabuyao, Silang Cavite, Bagyo, okay, uh, Bago, Negros Occidental, Pasay, Dasma, okay, Antique, Talaba, okay, Pulilio Island, Naga, Metro Manila at sa lahat po maraming maraming salamat po mga kajologs uh, mga kababayan okay, yeah. this is teacher jologs ang tawag ko kasi sa mga estudyante ko uh, ano po, no? Uh, Jologs, okay? Mga ka-jologs, no? Ito po yung aking uh, Facebook account, okay? Ayan, kung tatanungin niyo po ko kung legit ako, meron po kong uh, 46, o sabi na natin 47,000 followers, ha? Mga ka-jologs, uh, mga kababayan, ha? Baka naman tanungin niyo ko kung legit ako. Yan, hindi naman po siguro magkakaroon ng 47,000 followers, no? Bakit kaya umabot tayo ng 47,000 followers, po? Okay, at sa kabilang channel po may nanonood din. Okay, ayan na. Simula na po tayo. Gusto ko po makinig muna po sila. Ayan, no, para tuloy-tuloy po tayo kasi hindi ako mag-entertain ng question no mga mga kababayan. All right, mamaya na po ako mag-entertain ng mga questions, no. Okay? Yan. Anyways, saan uh, sana ba 'yung aking ano, if the winner yun, yun. Okay? Yan, ako po mismo, si Teacher Roland, Teacher Jologs, ang CEO and owner ng number one Korean Language Center sa buong Pilipinas. No? anyo okay, sa Yorubun? ang una kong tanong, mga kababayan, pwede na po ba ang sahod na 86,000 pesos per month? By next month, tataas po ito ng 89,000 Sorry, tama, 89,000 pesos po. taun taon tumataas ang sahod ha sa South Korea. Yan. At mapapansin niyo po sa aming industriya yung jacket na blue. Okay? Yung jacket na blue hindi po ito binibigay ni Kuya Will ha. Ang nagbibigay nito ay ang POEA o Department of Migrant Workers kapag meron ka nito, ganap na po na kayo po aalis na. Okay? Pasyensya na po, no? Hindi pa to updated. All right? Yung aking uh, uh slide ba? All right? Sa gustong makakita ng update po, yan, check nyo na lang po sa aking account, no? Ito po yung mga hinahatid ko linggo-linggo, alright? Hinahatid ko tuloy linggo. Sila yung mga nahatid ko linggo-linggo, okay? Sa ating, uh, ayan, no? na galing sa aking mga center po, okay? Lima, no? Ito, 17-6, July 17, alright? Uh, July 10, lima, okay? Ito na yung mga kajaket na blue. Mapapasin nyo po, ayun po ako, ito sa Korea na, Okay, ito naman dalawa nung ano July 3 at ito uh, naman no uh, June uh, 19 lima. Okay, ayun na po sila sa South Korea, no. Ito naman po anim na estudyante namin June 30. Mga estudyante namin 'tong mga kababayan ha, mag-ingat po kayo dito. Marami po mapagpanggap, magpapapicture sa mga nakablu, hindi naman pala nila estudyante. Ingat po tayo mga mga kababayan no. Par tapos kumukuha ng mga larawan pag nakikita nilang bultuhan yon na wala na mga ganyan banner kinukuha nila yon pinopost nila para mapakita lang nila na meron sila okay ayun po yung ginagawa po ng iba dito sa Ang kayo dito po no kaya ingat po tayo mga kababayan sa mga mapanlinlang na medyo ayun nga no uh, talagang pasesa na sinasabi namin dito ayan baka may nanonood po ayan no sana magbago na kayo ng ano pakita nyo naman yung totoong sa inyo all right ito po estudyante namin so sa lahat po ng mga branches namin yan nanggaling no at iba-iba po yung mga probinsya ng mga yan no nagaya po ninyo galing din sa malalayo yung yung uh, branches ko naman lahat naman po halos Luzon Visayas Mindanao meron po tayo no yan so ito po ano, yung mga larawan ko talaga Okay, ng mga estudyante natin, natulungan natin makapagtrabaho sa South Korea. At uh, itong kuha namin nito sa airport po yan. Kasi simula-simula hanggang sa mahatid po natin sa airport, ayan po yung ginagawa natin sa mga kababayan natin. No? Ito, balik manggagawa. Okay? Yan, no? nakita nyo naman. No? nakaandami namin no kasi medyo nagcelebrate kami niyan parang dispidida yung isa ka jian staff ko All right dog uh, uh, lalaki babae bakla tomboy ha pwede po dito okay ito March 29 tatlo March 27 12 okay uh, Minsan sa isang linggo dalawang beses no yan last week naghatid po tayo ng uh, apat okay ayan at the next week walo na naman ang ihahatid ko po sa airport no ayan po yung mga kuha nga namin sa airport no yan, ito yung uh, estudyante namin na grade 4 lang ang natapos. May aalis na naman ako, another grade 4 lang ang natapos. Walang experience, uh, hindi nakatapos, pwede po kayong makapagtrabaho sa South Korea at kumita nga po ng ganong kalaking halaga. Uh, 80, 86,000, 89,000 na mas lalaki pa, depende sa overtime niya pa. No? So muli mga, mga kababayan, walang edited picture dyan. Lahat ng ito, ay estudyante namin. Sa buong Pilipinas, kami po ang may pinakamaraming natulungan makapagtrabaho sa South Korea na galing sa iisang center po. Ang aking center, ang Roland Flores Korean Language, Korean Language Review Center, ang number one nga po sa buong Pilipinas. Kaya po, no, ganun na lang karami ang aking followers, 47,000 na followers po no ang aking uh, account no ayan kasi nga po ayan <laughs> ayan na mamaya papaliwanag natin no ano nga bang expertise ni ni Teacher Roland at uh, sa loob ng isang taon at ka, isang taon at kalahating taon one and a half years sa loob ng one and a half years nakapagtala na po ako ng halos sorry okay ng halos sa uh, mag-aapat uh, mahigit apat na daan no na natulungan nang iisang center lang. Kaya yun po, no, tayo nga po yung number one. Baka pumalo pa tayo ng uh, mas marami pa no, bago matapos ang taon. No? Yan. Anyways, iskip skip ko na po. Sobrang dami po nito mga kababayan. Gusto ko lang ipakita yung aking mga testimony at preba. Okay, ng aking mga natulungan at nakikita niyo naman lagi po ako nandoon sa picture po hindi po ako nawawala diyan. And before and after kuha namin sa airport, kuha nila sa South Korea, Ayan, na pinakamaliit kong natulungan 4449, uh, 49 no? Yan sa mga kinulang sa height, wala rin naman problema. Okay, wag lang po talaga pandak, no? Yan, sana mga kababayan, kayo naman yung susunod na mahatid ko po sa airport bilang bagong manggagawa o factory worker po, no? Yan, Muslim uh, tao dito, marami na tayong Muslim na tulungan nasa ano po, nasa Syam na rin po sila, no? Yan, shout out po sa lahat ng mga brothers Muslim. Okay, so ano man ang religion po natin, paniniwala natin, okay po, lalaki, babae, bakla, tomboy, wala pong problema. No? Magkwento lang po ako sa ilan sa mga estudyante ko, mga, mga kababayan. No? Okay, ito pong estudyante ko, nagtatrabaho sa Taiwan at nagtatrabaho sa Japan. Nung nalaman nila mas malaki yung South sa South Korea, imagine umuwi po, okay? nag-aral at uh, pinasay exam. Siyempre sa tulong ng inyong lingkod, ang exam po yung expertise ko. Kaya nga po, Roland Flores, Korean Language Review Center. Okay? At ayan po, no? nakakapag-Korea sila. Imagine ha, nasa ibang bansayan, yan, malaki na yung sahod pero mas pinili ang Korea kasi mas malaki ang sahod. No? Sa katapusan, muling babalik ng South Korea ang pinakamatanda kong estudyante na ngayon po ay 46 years old na siya naman po ay narecontract na gustuhan po siya ng amo. Galingan nyo po ang performance sa Korea para kayo rin magustuhan ng amo marecontract automatically ng inyong bossing po at magpuloy-tuloy no? sa South Korea. Ito po, bumalik na rin to ng Korea pero siya po ay nag-exam ulit. No? Dalawa lang po yan mga kababayan. No? Pag nagustuhan kayo ng uh, inyong amo, recontract. Kapag natapos sa kontrata, uwi ng Pilipinas, nag-exam po muli itong si Paul Castro, estudyante ko po from Cavite at nakapag-Korea na po siya muli. So dalawa lang, matapos sa kontrata mo, magustuhan ka ng amo mo sa kaya galingan nyo po. No? Ito rin po, balik manggagawa. Shout out po sa lahat ng mga housewife okay, na nanonood sa akin. Marami na po akong nakita Okay, sa aking center na simpleng housewife, sinubukan, ayun po, nakapag South Korea po. Si Yolanda Gomez, ang maganda sa kanya, yung pinsan niya nandun din, estudyante ko rin po ito at yung asawa po. No? Yan, ni Miss Yolanda nandun din po sa South Korea. Grabe itong dalawang mag-asawa na to. Napakaganda ng bahay at malaki na rin po ang lupain nila sa Santa Ignacia Tarlac. Shoutout po sa lahat ng mga taga Tarlac po. Hopefully, makabalik tong estudyante ko na to na si Jenny Kalika na grain farm owner dyan po sa La Union o sa Bawang La Union. Ngayon po, napakaganda ng bahay. May sarili ng truck, may sarili rin ng farm kasi yung farm nila sa family niya po. Dating government employee to ha, pero mas ginustong makapag-Korea, kakapanood ng Korean drama. Okay. Yan, hopefully, makabalik po si Miss Jenny Lin sa South Korea. Ito po yung pinakabata kong istudyanteng nakapag-South Korea. As young as 18 years old. Ayan po, nakita nyo naman itsura. nening nene po. okay Ayan, Pero nasa Amerika na siya. Nakapangasawa siya ng Amerikano sa South Korea. Isa na namang kababayan natin umahon sa kahirapan. Yan, joke lang po. At yung kuya niya nakapag-Korea din. Pati yung bunsong kapatid nila sa tulong po ng inyong lingkod ay makakapag-Korea na rin po okay, na susundan ang yakap, yapak yapa ng mga kapatid niya. Marami na po tayong natulungan na magkakapatid po. Mga kababayan, sampung taon na po ko sa industriyang ito. Kaya ganyan na lang karami ang natulungan natin. No? Gaya po nito, nung nakaraan, yung nakaraang araw, okay, last Monday may hinatid akong driver taxi driver tricycle driver bus driver armored car driver personal driver company driver delivery rider bicycle driver rider delivery boy marami na po kong nakita shout out po sa mga magigiting po ng mga driver po dyan. no sana kayo rin makapag-Korea. pati marami na po tayong natulungan na college graduate hindi na nag hindi na tinuloy yung pagka college no hindi na rin nag na kapag okay mas pinili yung Korean ang nakakalungkot na realidad sa Pilipinas po no kapag nakatapos ka ng pag-aaral okay ng kolehiyo nakakasigurado ka bang 80,000 ang sahod mo <laughs> anong pipiliin mo okay Korea or magtsatsaga dito kayo pong bahala ha? hindi ko po sinasabi na ito na lang yung gawin nyo po. Kayo pa rin ang masusunod mga kababayan. Ito another magkapatid no. Natapos ang kontrata ni Ate. Sana makabalik si Ate sa South Korea this year at yung kapatid niya po no last year ay umalis. Natapos ang kontrata ni Miss Chris Bell. Okay, uh, last year around March tapos sumunod naman nakapag Korea yung kapatid niya na si Christopher Makalalat from Santa Maria Bulacan. Shout out po sa lahat po ng mga taga Bulacan mga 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 kababayan. And of course, sa uh, tao dito, no? Ayan, shout out din po sa lahat ng ating uh, army. Ayan, okay. Ito po, concert po to ng BTS na nagkakalaga ng 18,000 pesos. All right Ayan, and of course, shoutout po sa lahat ng mga single parent. Marami na ako nakitang single parent na umalis gaya po nito, kababayan ko po from Olongapo City. Mga kababayan, nandito ako nakatira sa Makati pero uh, ako po ay from Olongapo City talaga. Shoutout po sa mga taga-Sambales na mga nanonood sa akin. No, pasensya na wala tayong branch sa Olongapo po. Okay, ito naman po, inaanak ko sa kasal no at mag-aanak na naman ako ng kasal na galing sa South Korea. Marami na po nakitang dream wedding dito. Shout out po sa lahat ng mga may balak pakasalan ng asawa. Yan, sana po maging party po ako ng inyong kasal. Okay? Ayan, at sana may maganda at memorable ang kasal ninyo sa tulong din siyempre ng pagkukurya Nine years na nagtatrabaho ito sa Mall of Asia. Butit pa. na pa. No? Yan, ito po. Hopefully, makabalik si JR muli sa South Korea gaya ni Jose, si Jose, kasi nakabalik na na South Korea. Mga original online student ko po. Mga kababayan, ako po ang unang-unang online teacher sa industriyang ito. Nagsimula po ako 2016. Okay, at sobrang dami ko na pong testimony na nag-aral through online nakapagtrabaho naman sa South Korea. And by the way, no, ito po yung record ko, no. Yan, yung kapatid nitong babae nakapag-Korea na rin, no, na nakaraang buwan lang, no. Siya naman ay isang taon na sa Korea. Okay, hindi ko po sinasabing gawin niyo 'to. Pero sila po ang may hawak na record sila magkapatid na nag-aral po ng uh, limang araw. Okay. Napasa yung exam. Alam nyo po, yung exam mga kababayan is multiple choice. Okay, parang ABCD, ABCD lang. No? 40 points. Pero no nag-exam sila magkapatid kasi no? ang passing score, makakalahati ka, pasado na. Okay, napakapalad ng mga magkapatid na to ay parehas na po silang nasa South Korea. So on my record, sila po ay nag-enroll ng linggo, exam nila ng Sabado, limang araw nag-aral. Pero nakapasa sa exam. Pero hindi ko po sinasabing mag din ha. Okay, na siguro napakapalad lang talaga nila. No, masasabi ko pong nachambahan ng exam ha. Okay, yan nata. 14 years na po ako nagtuturo ng Korean language po. Okay, hindi po kayang ipasa ng ganun okay na nag-aral ng uh, limang araw ha okay sana at least sana 3 months preparation para sa exam no Rosalie Salcedo from Rizal okay ayan no napunta marami na tong napuntahan na mga pinagsyutingan ng Korean drama marami na rin tong nakitang artistang Korean no sa Korea mismo no i-follow niyo siya Rosalie Salcedo makikita niyo naman na mutual friend ko na to nakakatuwa yung mga post nito okay, about Korea. Lalo kayong ma-inspire. Shoutout po sa lahat ng taga Rizal. No? etong si Francis Flores Paharillo, no? sinabihan ako nito. Sir, kakayanin ko ba ito? Wala naman, hindi naman ako magaling ng high school elementary. Mga kababayan, hindi ko po kailangan na magaling dito sa academics ba? Okay, cum laude, valedictorian, salutatorian. Hindi po. Ang kailangan lang dito is matiyaga. Okay, masipag at marunong pong makinig sa akin. Okay, sabi ko nga kay Francis, upo ka lang dyan, no? Mapapasa mo exam. At uh, ayun nga po, one shot, napasa niya na exam. Pero hindi lahat, mga kababayan, ganun ha. Kanina, kwenento ko, okay, limang araw nag-aral, nakapasa. Pero ito, baka magulat kayo, sampung taon nag-aral, okay, bago nakaalis. Alright? Si Frederick po ay kababayan ko po from Olongapo City, no? At uh, nilapitan niya ako dito sa Makati, sabi niya, Sir, Okay? Tulungan mo naman ako, mag e ako ulit. Alright? Pang-apat na beses. Sir, hinahanap kita sa Olonga po, wala ka na pala. Ito, balita ko pala, sir. Congrats, may sarili ka ng center. Mga kababayan, ako po ay nagtrabaho muna sa tatlong iba-ibang center bago po ako nagkaroon ng sarili kong review center. Naging inspirasyon ko po yung aking mga napasukang center bago ako nagkaroon ng sarili ko. Yan, kaya po siguro, no? Yan, tayo po ay ang number one center, no? sa buong Pilipinas ngayon no kasi tatlong center yung napasungan ko nakita ko po yung medyo hindi kagandahan no nagkaroon tayo ng sarili natin no talagang binigay ko po yung best ko po balik tayo kay Frederick si Frederick nga po no ay uh, tinulungan natin sa pang-apat na pagkakataon niya mag-exam pero bumagsak pa rin siya nagsosorry to sa akin kasi nga po okay, hindi siya nakapasa na exam at uh, sabi niya sa akin hindi daw siya makapag-focus sa pag-aaral dahil yung pasok niya sa trabaho 12 oras at wala daw siyang day off pero nangako siya sa akin panlima mag -e na mag-e-exam pa siya ulit nung panglima nag-exam -e pa rin po siya pero alam nyo po, no, nung nagpa-medical to, bumaksak po siya sa medical. Agad niya akong tinawagan, sabi ko magpa-second opinion siya. Okay, baksak pa rin, up to third opinion mga kababayan. Baksak pa rin, hindi siya nawala ng pag-asa. Nagpagamot po siya at tuluyan po siyang nakaalis. Sana ganun din po kayo, kadeterminado gaya niya. Okay, dalawa sa, sa daang natulungan kong makapagkuriya, dalawang beses na po nangyari sa akin na meron pong apat na beses nag-exam bago po nakapasa. Okay? No? At kanina, meron naman limang araw nag-aral nakapasa ng exam. One shot. Iba-iba po tayo ha ng sitwasyon. Iba-iba po tayo ng intellect mga kababayan. No? Ang kalimitan na reason sa akin ng mga estudyante ko, oras. No? Importante talaga ang oras at panahon. No? Yan at marami na ako nakitang magkakaibigan gaya po nito no, nakapag Korea. Shout out po sa lahat ng magkakaibigan, magkakatrabaho. Marami na akong nakitang naka, nasa Korea na sila nagkikita-kita, nagbabanding magkakamag-anak, marami po bukod sa magkakapatid po. Okay, talking about trabaho, uh, nakakita na ako ng maraming engineer no na umalis, professional, no accountant, teachers, nurse, tatlo, Okay, ito mga po isa sa nurse na ngayon po ay mayaman na mayaman rin po. Okay, yun ang pangasawa niya in South sa Korea po. Okay, Yan, mga kababayan muli. This is Teacher Roland, Teacher Jologs. Okay, ayan. na uh, I-follow niyo po ako okay, sa aking uh, Facebook. Sampung taon na po ako sa industriyang ito. At halos walong daan na po ang natulungan kong makapagtrabaho sa South Korea. No? Sana mga kababayan, kayo na po yung susunod kong matulungan po no? Ayana. Anyway, uh, tuloy-tuloy po tayo. Nagsimula akong magsalita ng Korean 2004. Okay, at uh, ito po, nalulungkot ako. Itong kumpari ko ay nasa hospital ngayon, no. Talaga ang bilis ng panahon tumatandaan tao. Itong kumpari ko ang tumulong sa akin makapag-Korea po ako. All Kasama siya sa unang-unang batch ng uh, pinadala ng gobyerno ng Pilipinas para magtrabaho sa South Korea as factory. Papaalis na po ako sa tulong ng kumpare ko. Medical ko po at ayun po yung malungkot na aking kwento. Mga kababayan, hindi po ako nakapag natuloy sa pagtatrabaho ko sa South Korea kasi po may sakit po ako na hepatitis B pala. Alright. Yan mga kababayan, siguro nga po, tadhana kung hindi makaalis, no? 2006 po ito. Yung kumpari ko, 2007. Batch 1. Ako po dapat ay batch 2 na ipapadala ng gobyerno no, sa South Korea bilang factory worker. No? Ayan, uh, yung isipin nyo po mga kababayan, kung natuloy ako sa South Korea, malamang wala po ako sa inyong harapan. At malamang wala po yung halos walong daang kababayan natin na tulungan kong mabago ang buhay. Siguro nga po, tadhana ko po mga kababayan no, na hindi matuloy sa South Korea para pong isang malaking sakripisyo yung aking pangarap para pala makapagpatupad ng mas maraming pangarap pa. Okay? Ayan, no? so ngayon po naintindihan ko na bata ako hindi nakaalis to. Anyways mga kababayan, that was 2006. Okay, 2007 may nakadiscover sa akin mag-asawang Korean na naging boss ko ng halos sa uh, anim uh, na taon. Kaya hindi man ako nakapunta sa Korea, Nag-manage po ako ng negosyo nila. Korean school, Korean dormitory, Korean grocery, Korean restaurant. Kaya sobrang dami ko pong nakahalubilong Korean pa. Okay? Yan. I-follow nyo po ako sa aking Facebook. Ito po yung aking Facebook account na meron na pong 47,000 followers. Yung aking uh, YouTube po ay nasa Okay, ilan na ba yung subscriber ko nito? Okay, uh, siguro po, natitingnan ko po. Ayun! Okay, grabe. 9,000 subscriber na po ako sa aking YouTube. Sa aking TikTok po, ay meron na po akong 20,000 subscriber po. Pag-type nyo po sa Google, Teacher Jologs, wala naman pong ibang Teacher jolog sa buong universe. Ako lang po yan. Sir, bakit Teacher Jologs? Ang Jologs naman pangmasa po ang estilo ko. Mga kababayan, gusto kong tulungan, gusto kong mabagong buhay yung mga nasa laylayan po. Yung mga alipin ng kahirapan, no? Yung mga talagang pagod na pagod na na walang nangyayari po dito sa Pilipinas, no? Marami na po akong nakitang ganyan. Mga kababayan, may sarili po akong website, no? www.teacherroland.ph. Pero ito po, no, pwedeng yung silipin po, pero itong website ko ay para sa mga estudyante rin namin na dito ko po minimonitor kung gano'n na sila kagaling Ako po yung nagre-review Ako po yung nagtuturo ng advanced class Ako po yung nagpapayo Ako po yung gumagawa ng learning program Ako rin po yung gumagawa ng mga practice exam Bago pa sila mag-exam mismo sa POEA, DMW Dadaan sila sa practice exam dito ng 10 hanggang 20 times Nang sa ganon, maihanda ko sila sa tunay na laban po okay? Mga kababayan, ang pangalan ng aking center, pangalan ko rin. Roland Flores, Korean Language Review Center. Hindi po ako gumawa ng kung ano-anong inventong pangalan. Para alam nyo po, itong papasukan yung institution, review center, may may ari. May pangalan. Okay? May hahabulin kayo. Alright? Meron pong maglilid sa inyo. Ako po mismo, mga kababayan. No? Tandaan lang po, hindi po ako recruiter, hindi po ako agency. At meron po kong 10 branches nationwide at magkakaroon pa ako ng bagong branches, 11th branch dyan po. Okay, yan, abangan nyo po sa La Union. Alright? Ano bang sistema na to, mga, mga kababayan? No? Ito nga po, itong Korea ay kumukuha sa iba-ibang bansa, puro third world country kasama ang Pilipinas. Kay, dahil kulang sila sa manggagawa kinuha ko sa website nila to ha? hindi ko to inimbento all yan para sa kanilang manufacturing ng mga gamit po okay at uh, dapat daw po yung gobyerno na nagpapadala sa South Korea maging responsable sa pagpili at pagpapaalis no ng manggagawa pa okay mga kababayan ang South Korea ay nagpapadala ng exam sa iba-ibang bansa na kasali dito kasama ang Pilipinas Kapag napasa nyo po yung exam, na which is yun po ang expertise ko, yung exam, all right? Gusto ko mapasa mo yun, all right? At kapag napasa mo po yung exam, dapat okay din ang iyong health. Pasado ka rin sa medical kasi pag napasa mo yung exam at medical, dun ka pa lang po magiging ganap na aplikante, all right? So pag naging aplikante ka na, yung pangalan mo pinapasok po ng gobyerno ng Pilipinas sa Human Resource Department ng South Korea at jaan po napunta ang mga factory owners. Yan, at uh, yung mga may-ari ng ano po no, ng factory para kumuha ng factory workers. Sa makatuwid mga kababayan, wala pong recruit recruitan dito, walang apply-applyan, walang agency agency. Kailangan niyo pong mapasa yung exam at yung medical bago ka maging ganap na aplikante. Nakita nyo naman mga kababayan, simula-simula hanggang sa mahatid ko sa airport, ayun po yung ginagawa natin no? sa mga estudyante natin, bukod pa sa matulungan natin makapasa sa exam. Napakapalad nyo mga kababayan kasi dati-rate, 3,000 hanggang 5,000 lamang ang average na kinukuha no? ng bansang South Korea sa Philippines. Pero simula nakaraang taon, pumalo po ng 8,000 at ngayong taon ang gusto nila ay 15,000. No? Kung 15,000 man yan, baka i-carry over next year, hindi pa rin po nahihit ang kota. Kasi nung nakaraan, meron lamang pong pumasa na 4,000. Okay? Sa makatuwid mga kababayan, no? lalabas na po yung susunod na exam na mayun po yung maaabutan ninyo. Sana mapasan ninyo para makapasok kayo sa kota na to na ganito po, no, kalaki na, na dati rate 3,000 lamang. Pero mga kababayan, hindi po kayo makakapili ng trabaho. Iba-iba po yung trabaho at hindi po biro ang trabaho. Nakakapagod. Okay, nakakalungkot, no? Yan at na masakit sa katawan. Kakayanin po kaya natin. Pinaka worst siguro no para sa akin mapunta ka sa livestock eh. Yung maglilinis ka ng dumi ng hayop, araw-araw mabaho ihi ng hayop magkakatay ka ng hayop okay yan na mga nakakita po ko no isa sa mga estudyante ko nagwe-welding nagga-grinding girls kaya nyo ba yung trabaho na yon okay may iba na magaang lang naman okay napakapalad nila paupo-upo paayos-ayos ng kahon okay pa arrange arrange ng plastic sa electronics sa lalaki mabigat po pag napupunta kayo no sa construction or sa bakalan Ayan, ah, halimbawa, kung kayo po ay call center agent ka ngayon, no? Lilipat ka sa construction, okay lang po ba? So mga kababayan, i-highlight ko lang na hindi po magiging biro ang trabaho ninyo. Okay, expect the worst po, sabi nga daw nila, no? Pero pag nyo, sana magaang yung trabaho niya. Alright? So sa, sa tirahan po, hindi ko po masabing lahat libre. Pero ayon, sa aking 800 ang estudyante okay, na nakapag-Korea, halos 90% libre at meron pong 10% percent po no? 10% no, na nagsasabi na meron pong kaltas yung kanilang sahod po. Okay, sana no, isa po kayo sa libre rin yung tirahan po talaga, no? Sa pagkain, yung tanghalian, matik 'yan, libre. Sana yung almusal nyo, libre rin. Pag nag-overtime, matik din po, halos libre na rin pati hapunan. Araw-araw pa kayong nag-buffet, no? ang palitan sa Korea no mga kababayan ng isang million won ay nagkakahalaga po ng 43,000 pesos. Yan, ito po sample po, estudyante ko po, estudyante ng center po namin no, si Miss Kate, nagtatrabaho po siya sa isang call center. Sa office po siya, kumikita ng 18,000 to 22,000. Pinagpalit niya yung trabaho na yon, factory worker sa Korea, ito po ang minimum salary niya last year. Pwede na po ba sa inyo yung ganito? Okay, eto po, no? Nine years maintenance sa Mall of Asia. Nakala niya wala na mangyaring pagbabago sa buhay niya. Buti na lang nakilala po natin, no? At eto nga po, nakapag Korea po. Dalawang beses tong bumaksak ha. Pero gustong-gustong mag Korea, pangatlo nakapasa at ngayon milyonaryo na po siyempre. All right? Batang-bata si Maria Fatima, 19 years old, nagtanong pa sa akin, Sir, paano kaya yung pag-aaral ko? Eh di pagbalik mo, balikan mo na lang. Teka lang, no? Ilang taon pa ba bago ka matapos? Tatlong taon pa daw. Okay. Sabi ko mag-Korea ka na lang. Isa sa pinakabata natin, no? No work experience pero nakapag-Korea. 19 years old from Taguig. Okay? Eto po, no work experience. Dati po siyang tindera sa kanilang tindahan. Tingnan nyo naman, nagmukhang koreana. Ayan ang nagagawa. No? ng Korea No? Sa Pilipinas ba nakakaganda? Okay, nakaka-stress daw, no? Yan ito po isa sa mga secretary ko, o staff ko, no? Ayun, ito po yung sahod niya, 109 unang sahod diyan ha. At ito nga po, isang taon na rin po siyang nasa South Korea. Joyce Verales from Pangasinan. Yan, isa po, no? Sa hindi ko makakalimutang natulungan ko ang aking personal driver, no? Yan na, ang daming hinanakit sa buhay ngayon po, hindi makapaniwala ang mga kamag-anak na okay na okay na ang buhay ng dating habal-habal driver no? na mamasada ng multicab sa Dabao na dati ko pong personal driver no? si Arbin, na kumasawad po ng 120,000 monthly dating magsasaka at mananahi yan, shoutout po sa mga magsasaka dyan Okay, baka no, dali niyo yung niyo sa Korea, ganito rin ang sahurin ninyo gaya kay Jerome Enocean from Cebu. Okay, hindi hindi ko makakalimutan si Eric, yung SM Makati, diyan lang po sa kabilang building. Okay. Sa kabilang Ibayo ba? All right. Ayun na madalas kaming batiin no ng aking missis kapag kami nasa SM ni Eric na dating salesman. All right. Ayun po no at uh, siya po ay nasinsir din no. Yan. Again, ulitin ko lang po, lalaki, babae, bakla, tomboy, walang problema dito. Okay? Yan siya uh, tao dito. Si Bernard po, nasa Gabi ay Berna, okay? Ay taga Misamis uh, Oriental, right na dating kargador po ng kopra. Uh, okay, yan, kinaya niya naman ang trabaho po dahil sanay naman siya sa batak na trabaho po. Okay? Isa na naman pong estudyant uh, uh, tawo dito, staff ko from Davao. Shoutout po sa mga taga Davao, no? Hindi hindi ko makakalimutan, no? na halos anim na taon ko po itong staff na sumasahod po sa aking center ng 8 to 10,000 minimum salary ng Dabao. Pero tignan nyo naman ang sahod niya ngayon sa South Korean. Sobrang laki ng pagbabago. Okay, ni Jeffrey po from Dabao po. No? Yan. At ito po, si Dane, no? Naunang salary niya. Si Dane po yung pinagmamalaki po namin, no? na grade 4 lang ang natapos. At mauulit po ngayon sa aking karera na may grade 4 na naman. Okay, so mga kababayan, ano pang magiging dahilan natin? Wala tayong work experience, pwede ka dito. No, hindi ka nakatapos, pwede ka dito. All right? Hindi ka nakapag-aral, pwede ka dito. Pwedeng mabago po yung buhay nyo. Gaya po nitong mga natulungan natin mabago ang buhay. So again, no, mga mga kababayan, alam niyo na, kung bakit 47,000 followers po ako Yan, dahil uh, ayun nga po wala akong ibang hangad kundi makatulong po makapagpabago ng buhay gaya na naman ito dating OFW okay, so pag ganito po ha walang day off kaya nyo po kaya magtrabaho ng walang day off ito rin walang day off 8 to 10 pumapasok halos hindi na pumaligo pagdating sa bahay matulog na lang gigising ulit trabaho ulit Okay, alam niya na kung bakit mabaho po 'yung mga Koreano. Okay, joke lang, joke na. Pag pinapawisan ha. Okay. Ayan, no. Ah uh, ito po, no. Uh, dating ito malupit, no. Call center agent. Ang laki ng adjustment nito. Kasi napunta po siya sa hulmahan ng bakal. Talagang mangiyak-ngiyak siya sa hirap at bigat ng trabaho. Pero sa tuwing makikita niya 'yung sahod niya, napapawi naman 'yung bagod uh, Okay? Ang laki ng adjustment nito. Biroin yung call center agent eh, kay napunta sa hulmahan ng bakal. Nagluluto ng bakal, eh, kay sana kayanin nyo rin. Ha? Okay, eh, ito, malaki rin. Dating service crew from Cebu. Ito, nakapagpatayunan ng bahay ito. Wala pang isang taon. At ito, occasionally, pwede pong ganito umabot ang sahod nyo pa. Na? No? Mga kababayan, meron ding umamin sa akin ng mga kababayan no na dati po siyang gumagamit ng droga, no? Yan, natutuwa nga ako sa kanya, no. Nasabi ko, buti na lang Korea ka at walang droga doon. Kasi nabalitaan ko sa ibang bansa, no. At ngayon po, no, uh, grabe ang laki ng pagbabago sa buhay niya, no. All right. At uh, mga kababayan, uh, tao dito. Uh, ayun nga po, no, yung mga kulang sa uh, hindi nakatapos, wala pong problema. Okay? Yan at uh, ano man ang katayuan natin, no, 'wag niyo sabihin magsasaka kayo, construction worker marami na po kong nakita. No, imagine niyo na lang po yung 800 daan no? na natulungan natin, no. So, anyways mga kababayan, no, sino po yung mga bisita ko ngayon na mga nagtatrabaho, no? Yan, ano po ang trabaho niyo ngayon mga kababayan? Okay? Magkano po sinasahod niyo monthly at ilang taon na po kayo sa inyong trabaho? Okay? Yan, may may napupundar ba? Nagkakasya pa ba yung sahod lalo na sa mga nakakalungkot na krisis natin. Taas gasolina, tataas ang pamasahe, taas ang bigas. No, last year, taas ang sibuyas. Ano naman kaya ngayon pagkatapos ang bigas? Talagang tinitira yung agrikultura natin, mga kababayan. No? Kasi yun ang personal need. No? Okay, salamat po. Meron po tayong anim na taon na nasa trabaho, 25,000. Safety and security, kulang pa rin. No? Seven years na, pero wala pang napundar. Okay, ano pa kaya? Driver po 7 years, wala po kanina may driver umalis 10 years. Okay, taxi driver, MC taxi driver, nursing aid, SG, kulang pa ang sahod. Okay, maraming maraming salamat po ha sa mga nagsi-share. Okay, gaya po nitong estudyante ko, no? Si Melbert Cadalso. Mga kababayan, 10 years si man, wala daw po siyang napundar. Tatlong anak niya, sumasahod po siya ng 20 to 30,000 bigay lahat pero medyo mahaba-habang panahon kapag pag, dumaong ang barko, matagal po siyang nakakasampa ulit. Kaya yung ipon niya parang nababaliwala kasi pinapadala niya sa probinsya. mag stay siya sa Manila. Sampung taon walang nangyari sa kanya sa pagiging seaman na napakapalad nito nakapag kapag South Korea po. No, alam niyo po, kinamusta ko to nung nakaraang buwan sa wakas daw. Meron na siyang kalahating milyong ipon. First time sa buhay niya sa pag-aabroad, no? Buti na lang nag South Korea, 36 years old, no? Seaman from Davao. Okay, shout out po sa lahat ng ka-59. Ang security guard isa sa pinakamagagaling ng mga estudyante namin. Hindi po ako nawawalan ng security guard, no? Siguro po nasa 50 mahigit na. Meron pa akong isang uh, grupo na isa lang ang pinaggalingan nilang agency. Lima na po sila nasa South Korea, na unay isa, na inspired yung isa, sunod sunod po silang mga security guard. Shout out po sa lahat ng mga security guard na nanonood sa akin. Gaya po nito, 14 years security guard. Ngayon po, no, milyonaryo na po. Okay. So imagine no yung sahod no, mga, mga ano no, mga kababayan no. Ito po. 16 years government employee. All right? Yan na talagang uh, nung nakita niya -to, no? Talagang gusto niyang gawin to kasi walang nangyari. 16 years, wala daw siyang napundar. Okay? Yan, nangungupahan sila ng mahabang panahon. Ngayon po napatayuan niya na ng bahay yung nanay niya bukod sa sarili niyang bahay. Kung hindi pa siya nagkuriya, wala pang mangyayaring maganda sa buhay niya. So muli mga kababayan, no, again this is Teacher Roland. Ito po ang aking Facebook account. I have 47,000 followers sa aking Facebook. Okay? Sa sa 10 taon mahigit ko to dito po sa industriya na to, walong daan na po ang nabago kong buhay. Okay. Basta marunong makinig sa akin, matyaga, kayang-kaya niyo rin po na no? mabago ang buhay ninyo, no? Imagine niyo na lang, no, halimbawa, 100,000 na lang ang sahod mo ipapadala mo na yung 30,000 sa pamilya mo na sobrang laki na yan. Nung nandito ka sa Pilipinas, hindi mo kayang mabigay yan. Yung 10,000 na pagkakasya pa. 15,000 may, may utang pa rin. Okay. Siguro naman kasya na yan para matabi mo yung 70,000. Okay? Sa mga bisita ko ngayon, no? tingnan niyo po ito. 70,000 after 5 years yung sa Korea, 4.2 million pesos. Iba pa yung back pay na halos 2 million. Kaya sa limang taon po sa pagkukurya, maari kayong kumita ng 6 million. Mga kababayan, tignan nyo po yung katabi nyo ngayon. Baka asawa nyo at mga anak nyo po. Baka nanay nyo, tatay nyo, mga kapatid nyo po. Baka nandyan kayo sa bahay ninyo, tignan nyo na bawat sulok ng bahay. Okay? Kung malayo man kayo sa pamilya ninyo, tignan nyo yung picture ng pamilya nyo mamaya. Pag-isipan nyo maigi, wala namang putong pilitan. Alright? Kung sa tingin nyo, ito po yung bagay na makakatulong po sa inyo, mapabago yung buhay ng mga mahal nyo sa buhay, do it so. No? Yan, sasamahan ko po kayo. Tutulungan ko po kayo mga kababayan. Gaya po, ng walong daan ko ng natulungan makapagtrabaho sa South Korea. No? Okay, bigayan na po ng bonus sa South Korea sa September. Ayan po. At uh, syempre next year, yung isa na naman bonus so dalawang beses sa isang taon, yung bonus po. Tama po kayo yung back pay aabot ng ganito kalaki. Meron bang ganitong back pay okay. sa Pilipinas? Right na limang taong ka lang nag, nagtrabaho, ganyang kalaki ang back pay. Ito po ay tunay na dokumento no ng aking uh, estudyante na dating gasoline boy, no? Yan, Jer, mag-base ka na. tatlong taon na kontrata mga kababayan no at uh, pwede po kayong uh, tao dito no pwede po kayong uh, magpa-extend ng isang taon at sampung buwan paria 2 uh, years po no kung gusto niyo pong uh, makapag-exam muli no exam lang ulit na no? para makabalik no yan na uh, kung gusto niyo pong magustuhan kayo ng amo niyo dapat masipag kayo hindi kayo sakitin no hindi kay reklamo sa trabaho Alright, at uh, huwag kayo malilate na no? sana matuto na rin kayo ng Korean language. Mayaman po ang South Korea at kilala ang kanilang mga produkto at lalo silang sumikat dahil nga sa Korean drama kaya tuloy-tuloy po ang production ng produktong Korean na lumalaban po sa mga higanting bansa gaya ng Japan, China, Amerika. Yung product nila ay sikat po sa buong mundo kaya tuloy-tuloy po yung production nila na no, maaari rin kayong magkaroon ng plaque okay? na kahit hindi nyo naintindihan masaya kayo basta masipag kayo no? yan yeah, mabigyan kayo ng award no? kaya ang maganda dito sa South Korea mga kababayan wala po itong placement P marami sa mga estudyante kong na-scam ng iba-ibang bansa no? worth 200,000 200, to 500,000 buti na lang nakapag Korea sila nakabawi po wala pong placement P ang pagkukurya Pero, pero, tandaan natin itong mga bagay na to ha paki-screenshot po mga kababayan no kung gusto mong mag-Korea, dapat marunong kang maghintay tiwala sa proseso marunong kang maghintay kung hindi ka makapaghintay mainipin ka hindi ka para dito all kasi hintay mo dito yung exam pero yun nga po malalapit na lalapit na exam kapag napasa mo naman yung exam maghihintay ka na naman ma-hired So, hindi pa garantiya na makakaalis ka kaagad pag napasa mo sa exam. Okay? Kailangan mong maghintay na ma-hired ka. Alright? At yun nga po, mag-aaral po ha para mapasa yung exam. Sa tulong po ng inyong lingkod na expertise ko po yung mismong exam. Okay? Yan mga kababayan sa registration, tulong-tulong po tayo ha. Mahirap yan kung onti ang kota. Pag marami, panalo naman. No? at yung trabaho nga po mga kababayan ha ay hindi po biro mga kababayan no dapat uh, kayanin natin yung trabaho wagtay tayo maging reklamador Huwag tayo maging maarte so sabi nga expect the words expect the words daw po no okay ayan no uy marami na po nagko-comment sa lahat po ng uh, hindi makapanood ng maayos mga kababayan pm nyo po yung ating uh, contact person eto nga po nire-record ko tong Uh, live video ko sa inyo. Huwag kayong mag-alala. no? nire ko po. Kaya pwede nyo mapanood itong recording ko na ito. So, huwag kayong mag ha? Di ba? Okay. Ganun tayo kahanda mga, mga kababayan. No? Okay. Ito na po. Mga kababayan, no? Eh, medyo malungkot na balita. Okay. Alam ko marami akong bisita. Ang dami kong bisita ngayon. No? Halos tatlong daan. All right? Sa mga girls. Girls, pasensya na po. Ayoko magpaasa ng tao at manloko ng tao. Okay? Sasabihin natin yung katotohanan dito, ha? Unahin ko muna yung sa boys. Boys, kapag napasan nyo po yung exam at yung medical, I'm giving you 100% guarantee na kayo po ay makakaalis at makakapagtrabaho sa South Korea. 100%. No? Sa female, sa girls, girls, ang gagamitin kong terminology, subok. Kung willing kayong sumubok, sa mababang tsansa na makaalis ka, kayo pong bahala. Nasa 10 to 20% chance lamang ito. Okay, na dating 1 to 3% chance lamang ito. So, ganun po yung reality ha ng pagkukurya. Kasi po yung bansang Pilipinas ay inassign sa manufacturing heavy industries. Pero alam nyo, girls ha, dati 1 to 3%. Ngayon, tumataas-taas na po. Kasi nga po, nare-recognize naman ng kuryano na kaya naman ng girls yung trabahong pang lalaki. So girls, it's up to you if you want to try, no? To uh yan to pass the exam and ayun uh, nga po to wait, no? At makapag-Korea po. So subok po yung terminology. Pasensya na po ha. Alam ko uh, ayoko talaga mag-discourage pero gusto ko lang po maging transparent sa lahat, no? Galing po ako sa center na hindi sinasabi yon makapag-enroll lang ang mga babae. So girls, kayo pong bahala. Okay? Ayan. So anyways, sa uh, sa lahat po na may mga passport, congratulations. Kapag lumabas yung registration ng exam, makakapag-exam ka. Okay? Sa mga wala pa pang passport, hopefully, makakuha kayo kaagad, makahabol kayo sa registration po ng examination. Mauuna po yung registration ng exam. At responsibility ng mga teacher ko, mga staff ko, at ako mismo na ipopost namin, get ready mga estudyante namin registration na ng exam. Tulong-tulong po tayo. Parang yan sa nakikita nyo pa. No? Okay? Huwag nyong alalahanin yung Korean alphabet na dapat nyong matutunan. Isang linggo lang sa ulo na yan, bahagyang matunong na kayo magbasa at magsulat. Okay? Kapag marunong na kayong magbasa, magsisimula na po kayo magsaulo ng ating mga salita po. Okay? Yan. JR, pakikuha yung water please. Huwag mo water si Screenshot po natin ito. Okay? Muli, mga kababayan, galing po ko sa tatlong iba-ibang center. May napasukan ako akong center, ang bayad sa kanila 12,000. Okay, yung iba naman 25,000. Yung iba naman no, 9,000, okay, walang kasamang libro. Okay, yung iba naman 18,000 nagsara. Marami pong lumalapit sa amin. Marami pong nag-PPM sa amin na galing sa iba-ibang center na nakukulangan at nagtatanong, Sir, bakit ba kayo sikat na sikat? Bakit ba marami kayong passer? Okay? Yan. Siguro pwede naman kayong magtanong sa aming mga natulungan. At ayun nga po yung malaking tanong, bakit kami ang number one sa buong Pilipinas? Okay, alam nyo po, gustong gusto ko na magtaas, na iinggit po ako sa iba kasi yung iba, 10,000, 12,000 po yung tuition. Ito po, 8,000. May kasama ng tatlong libro, may uniform, no? Tapos may installment pa yung bayad, down payment then installment. Multiple access po ito. Bayad ka sa Makati, pwede kang pumasok sa Cebu. All right? At ang malipit sa atin no, yung one time lifetime payment. Halimbawa, nag-exam ka o mag -e exam ka ngayong December, tapos nag-exam ka ng December, bumaksak ka, inaway ka kasi ng jowa mo. Hindi ka nakapag-focus. Huwag ka mag Pwede mong ulit-ulit-ulit ulitin yung pag-aaral, ulit-ulit ulit-ulitin yung pagre-review, yung pagpa-practice sa exam, wala ka na pong babayaran kasi one-time payment lang po tayo at uh, hanggang sa hindi pa po umaabot kayo sa age limit. Wala pong uh, extra charges, walang hidden charges po ito. 8,000 lamang po. Na kayo po nag-enroll sa Number one Korean Language Center sa buong Philippines po. Ito po yung mga branches po natin sa ngayon ha. Madadagdagan pa po ito. Paki-screenshot po. Mamaya sasabihin ko po yung mga type of classes po. Ang tanong, saan mag -e exam no? Huwag kayong magulat ha kasi wala tayong magawa. Mag-e-exam po talaga kayo dito sa Maynila sa mismong DMW o POEA, no? Pero huwag kayong huwag kayo, ma kayo mag-alala. Bago kayo dumating dito sa Maynila, ipipm nyo po kami kasi kami po ang maggagabay sa inyo dito at libre yung matutuluyan mo dito kapag mag -e exam ka na. Kami lang po sa buong Pilipinas ang may ganyan, kaya nga po number one sa buong Pilipinas. Mga kababayan, ang exam nyo po ay ito po ang sample. Okay? Yan at uh, magtatanong po ng patungkol sa bagay. Kailangan nyo po magsaulo ng maraming salitang bagay para mapasa yung exam sa aking bilang no at least sana meron kayong isang libong salitang alam na wikang koreano pagdating sa bagay lugar uh, pagbibilang no ang pinakamarami po ay verb so yun nga po yung sinasabi ko no hindi ko po kailangan na magaling hindi ko po kailangan na matalino or cum laude, ganun. ang kailangan natin matyagang magsasaulo ng maraming salita kasi nga po yung exam enumeration, uh, sorry, enumeration, multiple choice naman. Sir, pwede bang hulaan yan? Pwede naman, pero <laughs> wag niyo pong ihasa sa pachamba-chamba yung exam. No? At least sana, 3 months, no? yan yung proseso natin. No? Yan at uh, again, ang expertise ko yung exam. No? Kaya naman, kami po yung center na may pinakamaraming na napasa. Siyempre, kaya nga maraming natulungan makapag-Korea. Okay? At ngayong taon po, meron na po tayong 360 passers. Okay, at sana madagdagan pa ito. Okay, sana pumalo po ng libo pa para ma-break ko yung sarili kong record, no? Mga kababayan, okay, ito po yung sa medical, paki-screenshot po yung medical po, no? Yan, sana wala kayong mga ganitong uh, issues no mga kababayan, no? Sana, okay, ayan, no? Sana wala kayo. Sa colorblind, kayang gawa ng paraan, ah, uh, scoliosis, Basta hindi severe, okay lang, no? Okay? So anyways, pag uh, nakapasa na po kayo sa exam, medical na nga po. Okay? At tandaan nyo lang po ha, pag sinabi po namin dun kayo magpa-medical, dun lang po lamang para iwas abala po tayo, ha? Iwas abala tayo sa medical, no? Okay? Kapag napasa nyo na po yung exam at medical, hintayin nyo ng ma hard po kayo. May, may kita kayo sa mismong account ninyo sa Korea account no na ilalagay niyo lang yung passport niyo may kita niyo kung na hired na kayo hindi niyo kailangan pumunta punta sa POE o DMW para itanong kung kamusta na yung progreso ng pag apply ninyo okay sabi ko nga kanina pag napasa niyo yung uh, exam at saka yung uh, medical ganap na po kayo na aplikante so doon pa lang kayo magiging aplikante at yun na po sisimulan niyo na po maghintay na ma kayo Kapag na-hard kayo, meron na po kayong kontrata, tapos po, no, ihihanda nyo na po yung mga kailangan po. So, dun pa lang po lumalabas yung tinatawag na requirement. No? Ulitin ko lang po, dun pa lang lumalabas yung tinatawag na requirement kapag nakapasa ka na po sa examination at sa medical. No? Uh, sorry, kapag na-hired ka na. Alright? Lalabas na po yung requirement. Napakadali lang itong ano po. Okay, yung mga requirement po nila, yung karamitan nga po, binibigay na lang ng POEA yan. Okay, pero magpapa-medical ka yung muli. Yung pinakamabigat diyan yung uh, yung TB clearance, no? Medyo mabigat sa bulsa 2000 plus yung uh, TB clearance. Okay, para check kung may tuberculosis ka. At muli ha. Okay, yan hindi ka hahanapan po ng transcript of records no kahit hindi ka nakapagpatapos ng trabaho ng pag-aaral pati diploma hindi na rin po. Okay, at kahit wala kang certificate of employment okay lang po o kahit wala kang work experience. Ganun po kagaang ang pagkukuriya, ipasa nyo nga lang talaga, no? Yung exam at kay medical. At ipopost po kayo, text po kayo, i-email po kayo, or yun nga po, yung post, no? Ipopost kayo ng, ng uh, DMW na kayo po ay nasa final training na po kayo. Kaya pupunta po kayo mismo sa POEA, magte-train po kayo dyan ng isang linggo. Kapag nasa undergoing na kayo ng training isang linggo o malapit na kayong umalis, yan, mga kababayan, libre naman po. Muli ha, libre po kayong tumuloy sa ating opisina sa Makati. Sa buong Pilipinas, kami lang po ang nagkikater ng ganito kagandang serbisyo sa halagang 8,000. Isipin nyo na lang, no? Mga kababayan, isang linggo kayong magtitrain sa POEA. Eh. Isang linggo kayong mag-hotel, magkano kaya ang gagastusin ninyo? Pero samantalang ang center ko, kasama na po, no? Na pwede kang may matuluyan dito po sa ating headquarters sa Makati. Basta hindi ka choosy, wala tayong problema, no? Ang ating headquarters po o main branch sa Makati, Diyan lang po sa bilang kanto, malapit po sa si airport, malapit po sa si MRT, at Makati po ito. Napakaganda po dito sa Makati. Kapag natapos po po itong training mo, sa mismong POEA DMW, makakatanggap ka na po ng napaka certificate na galing sa kanila na nagpapatunay ikaw po ay dumaan sa gobyerno ng Pilipinas. Okay, at hinahanap po kasi ito ng ating Korea. No? Okay. Anyways, mga kababayan, ayun nga po, ulitin ko lang ha, ngayon po kayo po ay nasa presentation ko, seminar orientation ko po, paano ba makapag-Korea? Kayo pong pipili kung ako nga ba ang inyong napili para makasama ninyo sa pag-aaral. Tutulungan po namin kayo makaregister sa exam, pumasa sa exam, gabayan namin kayo sa medical. Hintayin po natin, ma po kayo. Pag, nag pag nagkakontrata na kayo, na-hard na kayo, tutulungan po namin kayo mag-asikaso nito. At ayun nga po, libre nga pong tumuloy dito sa mga malalayong lugar. Wala kang kamag-anak dito sa Maynila, nandito po kami. Pero mga kababayan ha, may mabigat po kayong pagdadaanan. Kasi kapag aalis na po kayo, ayun na nga po, na-hired na po kayo, no, naasikaso nyo na yung papeles ninyo, yan, meron po kayong mabigat na pagdadaanan, yung gastos. Okay, dito po maraming naiiyak, no? Alam nyo po mga kababayan, no nagtatrabaho ko sa ibang center, marami pong umiyak sa akin. Okay, Teacher Roland, walang-wala ako, parang hindi yata ako makakaalis kasi wala akong ganitong halaga. Kasi nga po malaki yung kailangan kapag aalis ka na. Ganito po kalaki yung gastos. Okay, sir, paano yan pag wala kami niyan, hindi kayo maka hindi kami makakalis? Ganun na nga po. Okay, kapag sinabi po ni uh, POEA, kailangan yung bayaran niyan, hindi kayo pwedeng ma Pag na-delay kayo, makakancel po yung kontrata ninyo. Pag nakasela kontrata ninyo, mababan po kayo sa sistemang ito. Kailangan niyo po makapag-comply agad. Okay? Cesar, so, kala ko ba wala tong placement pi? Ba't ganyang kalaki ang babayaran? Wala nga pong placement pi. Hindi po placement pi yan. Mga bayarin po. Sir, kala ko ba government to government to bakit may babayaran na ganyang kalaki? Okay. Ay, government to government ka, ayan po, government po yung babayaran nating ganyan. No? So mga kababayan, mabigat po yun. No? Yan, pero hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa mga kababayan. Baka kaya kayo nandito, nakita nyo po yung mga video namin, no? Patungkol dyan sa babayaran na yan. Yes po, mga kababayan, tama po kayo. Ang center ko na rin, ang team ko na rin, ang team Jologs na rin, ako na rin ang magpapahiram po sa inyo ng 80 to 100,000 pesos kapag kayo ay aalis na at kapag kayo ay estudyante po talaga namin. Okay, ito po yung mga preba at naglipa ng mga preba. Okay, na totoo po, kami na nga po talaga ang nagpapahiram ng 80,000 to 100,000 sa lahat ng nagtiwala sa amin mag-enroll sa halagang 8,000. Pag-alis na kayo, kami naman na magtitiwalang magpahiram sa inyo ng 80 to 100, simula nung nagkaroon ako ng sarili kong center, pinangako ko sa sarili ko, hinding-hindi ko po papabayaan yung mga estudyante ko. Gaya po ng mga center na napasukan ko, pagkatapos yung mag-aral, bahala na kayo sa sarili ninyo. Pero hindi ko po ginawa yon. Ito po yung mga larawan ko, 2017 pa lang, ginagawa ko na po ito. Tinutulungan ko po, financially, yung mga estudyante kong papaalis na. Kayo na pong bahalang humusga, mga kababayan, no? Yan, eto na po yung dahilan Kung bakit number one, Korean Language Center Ang center ko Okay, ayan po, no? So, anyways, mga kababayan Okay, pag uh, sabaya rin po, no? Tatawag lang kay sa officer Pinagbabayad na ako ng POA Tulungan niyo naman kami Walang problema Tutulungan namin kayo sa payment Okay, kahit itawag niyo lang, no? Eh, syempre, kilala naman namin kayo Okay, ayan, no? At uh, syempre mga kababayan, no? Uh, libre po yung paghahatid ko sa airport. Karangalan kong maghatid ng estudyante kong bagong bayani na magtatrabaho sa South Korea pa, no? Yan. Yeah. So, anyways mga kababayan, no? Pagdating niyo po sa South Korea, magte-training kayo. Okay? At uh, dalawang araw po kayo sa training area bago po kayo sundiin ng amo ninyo. Okay? At uh, again no sa mga bisita ko pong uh, Yoja girls, Okay? Kayo pong bahala kung gusto niyo subukan. Boys, sure bull kayo dito. Okay? Yan, wala kayong pasan niyo lang yung exam. Tapos take care of your health talaga, no? Pagdating niyo sa amo ninyo, kayo pa ang reregaluhan, grabe. Tingnan niyo po yung regalo pagdating na estudyante namin, no? Sa amo niya, grabe, no? Yan ang pasulubong sa Meron ka ng rice cooker na nagsasalita, no? Okay. Anyways, mga kababayan, ang buhay niyo daw po ngayon ay resulta yan ng desisyon nyo ng nakaraan. Kung maganda po ang buhay nyo ngayon, maganda ang trabaho, nakapag-abroad, nakapagpundar, nakapa nakatapos ng pag-aaral, good for you. Maganda po ang desisyon ninyo ng nakaraan. Sa mga bisita ko ngayon na gusto nang mabago ang buhay, hindi lang ninyo, pati yung mga mahal nyo sa buhay, yan depende po sa magiging desisyon nyo ngayon. Alright? So again, wala pong pilitan to. Pag-isipan nyo maigi kung ako po ba yung mapipili yung kaakibat kasama dito para sa tong gumpay na makapagtrabaho kay sa South Korea pero tandaan ha ang makapagtrabaho kay sa Korea depende po no sa sipag at tiyaga na papakita niya sa akin no okay tiwala lang sa proseso wala po talaga nag-abroad ha nang hindi gumagastos pero yung sa malaking gastusan ako pa nga yung magpapayram sa inyo okay Ayan, pasensya na po no, mga kababayan pero hindi po libre service. Hindi po ako recruiter, hindi po ako agency. Review center po ako pero kinabug ko pa yung mga agency. Sa agency kasi pag alis ka na, eh, no, ikaw ang magbabayad. Okay. Dito, kapag alis ka na, ako po yung magbibigay, magpapahiram sa inyo. Okay. 8,000 pesos po yung service ko. Kayo po yung nag-enroll sa number one Korean Language Center sa buong Pilipinas po. Alright, yan. Maraming maraming salamat po mga kababayan, no? At uh, hangad ko po, nasanay matulungan ko po kayo sa inyong uh, pag-aaral, no? At tapakita uh, ko po yung mga address po ng ating mga center, okay? Sa mga may katanungan po uh, tao dito, i-send ko lang po yung link. Okay? Yan. At uh, uh, sa lahat po ng interesado mag-aral, okay, i-type nyo po yung yes, no? Yes, kung ah, uh, online all right uh, sa mga interesado lang ha yes kung face to face face to face no yan ilang years 5 okay. uh, months po. 5 months yung ano uh, 100k okay just simply type yes okay maraming maraming salamat po Kadami naman ng yes Okay, ayan. Salamat po. Pwede po yung may totoo. Wala pong problema yung may totoo. Okay. Salamat po sa mga nanood po sa kabilang channel. Okay. Ayan. At papatayin ko na po itong uh, recording natin sa kabila. Okay. Maraming maraming salamat po sa mga bisita ko, sa lahat ng branches ko. Okay, salamat po. Okay, papatayin ko na yung recording natin yang pinagpalang araw po sa lahat at uh, pagpalain po kayo ng ating Panginoong Yesus.